9 hospitals ang nagtanggi. Mahirap siya ito, maghanap ka pa ng Tagalog. There are 9 hospitals who refuse to accept patients. And therefore, we are calling, not after the COVID crisis, but I'd be asking today the Department of Health to start the investigation. And I'm sorry, but there are rules to be followed. And when you begin to the rules, yan ang ganun tayo, kakaproblema tayo. Hospital kayo, you are the sanctuary of the sick. You do not choose the ailment of the patient you are accepting. It is not just simply not within your power. Morally, kaya maghanap kayo ng paraan kung how to deal with the problem because you are a hospital. But sabihin mo na papasukin mo, mahawala, then that's a problem. You might want to start asking questions, build a tent there somewhere, doon muna ilagay, then you can determine. And I'm sure it will not be unreasonable. You're also trying to protect everybody in the hospital, including the sick patients. So I can understand. You can build a makeshift thing plus tent or what, and you can do the investigation there. Well, at a distance. But whether or not it is really enough, that is your problem. You're a hospital. So kung hindi mo kaya maging hospital, sasarahan na lang kita. Why pretend to be a hospital when you are not a hospital? Because you cannot choose the patients that you have to attend to medically. I hope I have made myself very clear on this. Also for the doctors to take note of what happened to the patient, because questions will be asked later, and you will be in a position to answer correctly. Yung tao na hinuli, you have to, I know that the police, military, and everybody else, for that matter, just want also to enforce the law. But kung yung tao naman nakita mo and you are satisfied with the explanation, kung nagdala ng carrot saan niya nakuha para pakain sa pamilya, sabihin mo saan siya nakatira. And kung hindi na wala namang sakit, for the police to ipasa na lang. Kung taga Tondo, ganun, ihatid mo sa boundary, tawagan mo yung police doon na ihatid ninyo sa, kasi nakatira sa dyan sa Tondo, kayo na maghatid. And let the barangay captain know, inform him of the situation, that there's a guy here, family was not eaten for, tulungan na lang natin. I'm sure if you bring this to the attention of the mayor, Mayor Moreno, and every mayor for that matter, no mayor could ever also bear to see his constituents die of hunger. So I'd like to remind everybody that whatever we do here, there has to be a humanity in it. It's just a question of enforcing the law. You have to take into account the humanity angle. So, kaawa naman. Konting tiis lang,
Sabi dito, kunting tiis nga, ako mismo, sabi ko sa iyo, 3 birthday. Ang masakit sa akin kasi ang nagbawal sa akin mag-land, ang anak ko. So sa panahong ito, kung ano yung pinapaira nila na batas, wala akong magawa. Because they're trying also to protect the people of Davao City. It might be a very noble gesture, but it can sometimes be cruel because people from the outside cannot enter Davao. Maybe you are allowed to leave, but to enter, wala na, pati yung mga bus galing Bukidnon, North Davao, Del Sur, Occidental. A lot of those residents may mga anak, nag-aaral. Ang problema, may lockdown. And you know, I have to admit it. This thing about sequestration or quarantine is a cruel. It's a cruel action by the government. Hindi madali ito. Pati ako nasasaktan. Problem is, kung magdikit-dikit tayo uli, palabasin ko kayo lahat, magsakay na naman kayo ng train, lalo na nga, marami ng puntahan kasi ilang araw na bara. Magdikit-dikit na naman tayo, isang ubo lang, haros yung. Kasi kung hindi ko nilockdown ang Pilipinas, kita mo yung mga bansa na, hindi naman, I don't know if it's kayabangan rin ng mga leader. Ayaw. Dito tayo ang nauna sa Asia. Tayo talaga ang nauna sa Asia. Maybe, hindi naman ako nagyabang, maybe because I was really talagang kinumpleto ko yung pagka mayor ko para maalagaan ko kayo. Sorry, I'm not given to use the word president. Kaya sabi nga nila si Duterte hindi presidente. Tama, hindi ako presidente. Kung anong asta ko? Mayor. Bunganga ako, mayor. Lahat ng galaw ko, mayor lang ako. Ngayon, kung may standard kung paano gagalaw ang presidente, wala pa akong nakita. Walang guideline, paano magdamit, paano maswerte na. Wala. Pero ito yung, ako yung si ako. Ako. So, hindi ako nananakot. Kasi wala naman akong, nananakot ako na mahawa kayo. Kasi sigurado patay. Paski sa bahay, yung huwag lang kayong magkadikit-dikit palagi, lalo na may isa o dalawa lumabas. Then just try to keep a distance. Yung ano naman na hindi ka agad mag-go. But most importantly, actually, is that you have a mask that is an effective thing. Huwag yung mask na nakalaylay tapos makapasok yung binuga mo na virus o virus para protektahan mo. No? Tiis ang ano dyan. Kalbaryo to, actually. Ang nakita ko lang na tapos na yung paghirap niya si Jesu Cristo. Kasi dumaan na ang Biyernes Santo, Sabado de Gloria, Sunday nabuhay na siya. Pero tayo parang patay ngayon. Ewan ko ba kung itong ating universe
Isa lang tayo sa billions, no? Na, hindi ko talaga masabi kung bakit ganito ang nangyari sa atin. Sa bahay, mag-mask kayo. Siguro naman na may namigay na ang pagkawala. Maghintay kayo because talagang biglaan ito all over the world. Yung kanilang patay is maabot na ng 25, maabot araw-araw. Ang patay nila is the other day sa America, I think, was 2,000. Mahirap talaga. Buti tayo ganito na. Dahil nga sa, hindi akin yan, ha? Baka sabihin mo, napakahusay ni Duterte kasi nag-lockdown. Ang may sabi niyan, yung mga doktor, hindi ako. Hindi akin itong social distancing. Itong distance rule. That's not mine. Hintay lang kayo. Sabi ko, pag nandyan na yan bukas, may mga ano na yung iba atat na rin yung gusto nila ilabas yung kanila antibodies na. Wala ng proseso, antibodies na. Yan, yung iba, usually magkuha ka kasi ng doon sa patay, kunan mo ng dugo niya, i-inject mo doon sa kabayo. Yung kabayo, kaya niya ng yun ang inject mo, dandahan sa kabayo rin. Huwag naman bigla, kasi magka-COVID talaga, biktima yan. Dahan-dahan lang, handang ma-immune. Pag marami ng antibodies yung kabayo, doon na kunin yung maraming, dumaan na yan ang kabayo. Ngayon ng kagat ng ahas. Kaya sa Mindanao, maraming ahas. Pero hindi ko alam na karamihang kubra lumipat na dito. Kita mo nagdadaldal. Ayan ang mga kubra. Walang ginawa kung hindi maghintay, magkagat. Just to be able to open her or his mouth. Para sabihin, alam lahat. Tangay may mga tao dyan na sa Kongreso, lahat. Na baski anong topic, may masasabi talaga. Oh, ganoon yan eh. Magdagdag. Kaya ayaw magpaiwan. Sabi ko, there will always be a time for reckoning. Dating ng eleksyon, sabihin ko sa inyo, kung sino yung tao na dapat pili. Pumili kayo ng baka may next COVID. Kikita mo naman kung sino-sino sila. Ano ang nagawa? Ito lang tanong ko. Dumaan naman kayo. Ano ang nagawa ninyo para sa bayan? Yan lang. Pag sinabi ninyo ako wala, okay wala, ay kayo. What have you done for the country except to talk and criticize and talk? Pilipino naman, nakikinig ka dyan sa mga, babasa ka dyan sa mga Facebook. Tapos pagdating ng panahon ng kamatayan, ito lahat bagsak ka na. Then you look to government for succor. So yan lang ang maibigay ko sa inyo. Kung ano ninyo gusto, kwentuhan ko kayo sa anong gusto ninyong kwento. Wala nga. Not in the last generation, even during the war. Sabi nila, matatanda. Ngayon lang talaga sila nagkaroon ng experience na ganito. Tako tayo sa bahay. Sabi nga na isang smart elect,
paano natin malabanan yung COVID, Mayor, kung nagtatago tayo sa bahay? Correct ka. Yun ang misteryo ng COVID. Nakatago ka na at gusto mong mag-away. Ang awayin mo, magtago ka. Di ba? Magtago ka dahil mahawa ka. Gusto mong labanan, o sige, labanan natin. Paano? Magtago ka. O, ganun rin. Ang China, kasi nagsunod, yung sa UB, saan galing yung doon nag-umpisa itong contamination? Okay na. Nag-lockdown sila 59 days. Nung isang araw, binuksan nila. Maligaya na sila. Sumunod kasi wala na silang positive. Not one of, not even one sa population. So, sunod lang tayo, baka magkaroon rin ang mangyari. Para magpasalamat tayo. Again, I said, I know it's hard. Alam mo, sa totoo lang, gusto ko na lumabas kaya alam mo bakit? We are running low. Low as in low yung ating supplies. Sabi ko nga, we cannot feed you wherever hanggang kamatayan. Hindi ka naman paggamot lahat kaagad-agad. Ilan lang ospital. Wala man ang hospital na libo Kaya we had to go for yung makeshift hospital for the numbers. At yun namang mga may-ari ng mga buildings, mga hotels na who so generously offered. One day I will maybe go to you and thank you personally for helping us. In the meantime, mga kababayan ko, kunting panahon na lang. Kung may access kayo sa internet, nandyan lahat, nilalatag na nila kung ano. So, wag na yung vaccine. Itong mga killer antibodies na lang. Kasi kung mabili yan, in mass production, mabigyan ng quota yung Pilipinas at sufisyente, I will lift ang medisina lang kailangan ko. Vaccine 2021. Kung baga ito, kung bacteria, antibiotic, penicillin, gano'n. So, pinapatay yan. Hindi dahil sa katawan natin, kung hindi dahil sa injection. Kunting panahon lang. Kunting tiis na lang talaga. Nakikiusap ako. And besides, I said we are running low sa supply. So we are negotiating again now. If we can have, we can borrow. Kasi yung may sabi mo na $500 million, part of that really is to control COVID. So, may mo talaga yan. Hindi mo pwede gastusin yan sa infrastructure. It's intended just for the human being. So, dadating rin yung panahon na yan. In the fullness of God's time, the antibodies and the vaccines will come. Maraming salamat po.